Kumusta guys? Live lang tayo. Dami kami nag-live. Kanya-kanya kami live. Eh, Lasang-lasa yung ano ng siboy. sabi ni Bibi. Live smart. Kapulo. Oh, Siya. ano? Sabi ko nakapulo. Merry Christmas! Pusa Ramos. Hay hay. Hindi ka na naman nagbuhos. Pare. Bingi lang ah. Bingi yan, parang Mark yan. Kain po. Init naman. Ay. Kain guys.
Hindi nga ako nagsabi na magla-live ako eh. Marites ka talaga. Live ka lang ha, huwag ka mag-e-end. Baka mag-end ka na naman, sabihin mo, lipat kayo kay Mark. Ano sabi? Bilisan lang daw niya. Huwag ka nga mag-end. Baliw ka. Bahala ka dyan. Pinapatas ko lang yung ano ko. RPM. Bumaba. Oy, 12 viewers, shoutout. Tayo. Ayoko na. Bakay. Huwag ko muna kainin. O yan o, 5 hiwa o. Dalawa. Yan, si Biboy, gustong gusto. Sanggay, pagpunta mo rito, daling kita rito sa ano, yan. Di ba paborito mo ito? Ayan. Tapos painumin kita ng Red Doors, tapos yan ang pulutan. Pag di ka nanigas. Kain ka lang para no? Baka mga yayat, aray ka. Hindi nga ako nagkakain ng marami. Mahirap na. Lahi namin ng ano, may high blood. Baka mahilad. Sanggay kabos, mahirap na. Manigas ng bigla. Control lang tayo sa kain. Pag kumain ako umaga, isang kanin lang. Tapos pag hapon, isa't kalahati lang. Maintain yan. Tapos pag gabi, kunti lang din. Pag masarap lang ang ulam, medyo napaparami. Tawa ng tawa sa video. Ano sabi? Marites ka talaga, Biboy. Kaya sanggay, inayos ko yung ano. Pininturahan ko. Ayan. Pero hindi pa yan tapos. Kasi wala pa naman siya eh. Makalat pa. Kasi yara kita patulogin. Alam. Daw. Hindi pa yung malinis. Ha? Hindi pa malinis yun. Nilinisan pa yun. Ay, saan to? Ay, Del. Corner Shoutout Channel. Shoutout sa iyo. Del Corner Channel. Thank you so much for visiting. Check ko muna channel mo. Thank you so much. Dating dikit na pala ako sa iyo, Ma'am Del. Kung ano ako, matutulog nila Mario. Maria P. Ay, na-surgery. Gin pa di. Gin pwede. Ayoko mag-gin. Hindi ako magkano nagiinom na ngayon. Saka na pag baka kasi manyakol ka talaga, B-boy. Konti lang sa gabi kahit kain at bawasan inom lalo na eridors. Oh, Hindi ako, si Coco. Ano ba niya ako ka dyan? Si Coco dito. oh kabos, hindi gano'n ako nagiinom. Hindi ako nagiinom ng ganun. Madalang na. Madalang na ako uminom. Malay, pag nandito si B-boy, baka.
Oo, dating dikit na ako yung unang kasi ako pumasok sa live mo. Invisible comment ko. Bakit? Hindi naman kita naka-hide ah. Hindi Pero naman kung kita. may Maria Clara na ipapainom mo sa akin, pwede. Social ka. Tigas mo. Mag-ihawa. Hi for viewers, thank you so much. Sampu na lang combo. Kabos kanina yung premiere mo, tinambay ko yung isa ko yung Mark Waray TV. Pumunta kasi ako palengke, nagkuha ko ng paninda. Naka-DJ lang yung iniwan ko sa bahay. Cellphone ko. Maria Clara lang. Para hindi maputo lang ano. Sampu na, hindi ka mo nakakasin. Kaso lang, wala lang talaga. Hindi lang ako nag-comment sa premiere mo. Kaso lang lang yan sa Christmas party. Pero doon kila Mark, pwede ako mag-review ng Maria Clara. Ano Maria Clara? Kahit dalawa Maria Clara, kaya ko. Mariders. Maria lang ang Salamat Sangkay. Walang ano man. Deal Corners channel, thank you so much. Play kita yung video mo. Wait. Kunin ko lang yung cellphone. Nak, peram naman si Papa ng isang cellphone na. Marimar yan. Ay na, peram ako. Ano, tama na yung mag-cellphone ikaw. Dali. Na, marimar yan. Ano na ko naman ako, papunta ko sa Okay. Thank you. Dandaan ka dyan, mahulog ka. Kala ko ba kusang loob mo yung pagpahiram ng cellphone? Parang galit ka pa. Aray mo Mark yan ha. Tingnan mo no? Rinig na rin kaya no? Kaya bibo mo. Hi Ate Jema, shoutout. Live lang ng live, hanggat may pang live. Tusok, utro, sangkay. Oy, Kabus, thank you so much, Kabus. Guys, play lang natin to si Del's Corner channel. Andiyan ka pa, Bo? Andiyan pa? Andiyan ka pa po. Mag-watch ako ng video mo. +1 ako. Yan. +1 po ako sa inyo, madam. Comment lang po pag nandiyan pa para may tuloy natin ang play ng video mo. Ayan, dyan pa. Alright, nandito tayo sa ampalaya. Simpleng ampalaya at itlog lang. Yan, watching ako sa iyo. Tapos watch tayo kay Bibo, ay kay ano, kay Kabus. Ako 1% na lang tulak. Ba, mahaba, mabilis to ah. Kung mabilis ang ating ano ngayon ah. Parang yung anak ko, kailangan ng matinding pakiusap para mahiram ang sipit. Yung anak ko naman, mabait yan. Aburido lang, mana sa tatay. Pag gusto mo nag-cellphone yung anak ko, grabe, kala mo, ano na rin, binata na eh. Tapos dito tayo sa ano mo Funny Christmas Penguin. Watching ako sa'yo, Sangkay. Hindi na ako mag-iwan ng bakas ha. Like na lang po. Like lang, like ko. Sapat na yan. Yan, nandito si ano, +1 ako sa'yo, Dill's Corners at Kabus. Still watching your video mga guys, mga kawaray. Maria Pay, unsa sudan ninyo? Ano, bumili ako Sangkay ano? Bumili ako ng lechon de leche. De ano, yung tawag nito. Ang pangalan nun? Bagnet. Kaya kunti lang kinain ko.
At di ko na inubos yung sabaw kasi alam mo naman, mano yun, maraming sibo. Baka tayo'y Sabi. mapasibo ng mabilis. Tawa ng tawa si Biboy. Watching ako guys sa inyo, Kabos, at si Ma'am Del's Corners channel. Thank you so much for visiting. Thank you sa like at thank you so much sa $6,000 million viewers. Awa, 6,000 pa nga. 6 viewers, thank you so much guys. At 8 thumbs up, thank you. Nak, mataob ka ron papunta ron. Ahaha, wala nang harang dyan. Sarap yan, sangkay. Litsong putok, batok yan, oo. Kaya di ka ako kumakain ng marami nun. Ano lang, katamtaman lang. At tsaka, mahirap na. Kasi alam naman dito sa Manila, mga kinakain natin, puro mamantika. Hindi tulad sa probinsya na makakain ka ng masariwa talaga. Yung ikaw yung pipitas ng mga gulay-gulay, no? Pipitasin mo yung mga gulay, tapos luluto mo gata, ginataan, or pwede adobo, depende. Yung pako, yun ang favorite yung pako. Kaso dito, takot ako kumain ng pako. Pero magaganda naman yung pako rito. Kaso lang talagang nakakatakot kasi yung presyo pa lang aray mo na. Yung isang book na ganun, magkano? 50. Kaliit-liit. Uy, 15 viewers. Thank you so much. At 9 thumbs up. Maraming salamat po sa lahat ng bumisita. Thank you so much mga Kuwaray. I love you all. Shout out. Next kita Biboy sa dito sa dalawa. Pag natapos to si Ma'am Dels at si Kabos, next tayo dito. Ayun ko saan si Grace. Ate Jema, salamat Marjo. Maupay nga gabi. Maupay na gabi hapon, Ate Jema. Kumusta man ka mo? Saan kayo, Biboy, anong size ng ano nyo? Anong size ng kutsyon yung ano mo ginagamit? 4 inches ba yan? Si nanay, kutsyon din bang tinutulogan, Sangkay? Oh, biglang 2 viewers man agad. Parahin mo. Biglang nawala agad. Yes. Anong size? Anong size? Pang double 48 ba? 4 by 48 by 75? Or 4 by 60 by 75? Sa'yo, pang double. Dahils, nandito pa rin po ako still watching your video. Ang simpleng ampalaya at itlogs. At nandito rin tayo kay Kabus. Kabus, Sangkay, nandito pa rin ako still watching your video. Kanina ata to. Ay, hindi. 1 day ago na pala. Napakasipag ni Sangkay, Kabus. Ito na. Grabe. Kung ko nga lang ini-edit ko, hindi ko natapos. Naghabol kasi ako mga kawaray ng yung RPM ko para umangat ba? Para bumalik yung dati para. Hoy! Never late. Shout out sa'yo, never late. Kumusta? Said hi. Kumusta my friend? Where are you from? What are you doing today? What are you doing today, my friend? Never late. Hello, my friend. Thank you so much for visiting. I love it. I appreciate. English speaking yata to eh. Seven viewers at 9 thumbs up. Maraming salamat sa inyong lahat. Naka-portrait tayo ngayon guys. Kasi pag landscape, maraming ads. Oy, Ricky! Mix TV. Ricky,
pag pumunta tayo pala ng ano, ng Nasugbo, baka mayroon kang may mag-ambag ka na lang kung anong gusto mong may ambag, magdala ka ng kung ano-anong gusto mong dalhin. Ha, Ricky? Kasi kami dito, magluluto kami ng ulam. Nila Sangkay Biboy, nila Tatay Robin, para babaonin natin doon sa Christmas party. Kasi ang sabi ni Idol Jeff, meron naman daw silang pagkain doon. Siyempre, mas mainam lang kung magdadala tayo ng pagkain natin. Kasi siyempre, umaga, tanghali. Hindi pa naman tayo makakain ng umaga, tanghali nun. Kailangan natin may baon muna, no? Good evening, Founder Mark Joe. Boom. Pahiram Ay, shout out sa iyo, Ricky. Lahat tayo founder, Ricky. Kami lang na naging haligi, tatlo. Kaya kung may madadala ka, Ricky, sa sa Christmas party, magbaong ka kung ano mo madadala mo. Basta yung ready to eat na, wag na yung lulutuin, basta yung ready to eat para hindi tayo mahirapan, no? Para pagsasama-samahin natin. Kasi kami dito magluluto kami. Baka adobo. Si B-Boy magaling yata magluto yan eh. Busog ako ah. Wala uminom tubig. Aray mo. Inom na akong tubig, guys. Ang kaya naman tubig ngayon, hindi ka naman pumunta ng kusina. Makaikot pa yung camera kahit inom ng tubig. Japon ako eh. Ako sa Japon. Uy, tapos na. Guys, done ka na po. Ate Bell's Corner, done na po. Next natin si Ricky. Umaya na yan si Biboy, huli na yan. Special yan, special. Special. Special child. Special child. Special ka. Special child. Thank you po, Ate Bell's Corner. Watching ako sa'yo, Ricky. Watching ako ng video mo. Boss Ricky. Magkikita ka ni El June. Oh, yun. Dito tayo sa, na-miss ko yung United Nation Team Boom supporter. So, ayan. Watching ako sa'yo, Del. Hindi na ako mag-like. Di na ako mag-comment. Ads pa tayo. Kabusangkay. Nasa ads tayo sa Kabusangkay. Yung Del's Corner channel, Dan Kunik. Hello, mega love shout out. Thank you so much, guys. Salamat po sa pagbisita, Del's Corner. Del's Corner, kung nandiyan ka pa, magne-next pa tayo ng ng pag-play ng iyong video, ha. Tapusin lang natin to si Ricky, ha. Hanggat kung sino ang magtatambay sa atin, mga kawaray, ng ng ilang oras, ay kung ilang minutes, ay bibigyan natin at susuklian ko natin ng mga pagpipli ng iyong video, no? Ayan. Nandito tayo, Ricky, sa'yo. Salamat sa pagpasyal. Ay, pakapugi naman talaga ng kaibigan namin. Wow! You look that, guys. You look. Sa mga gusto mag-mine na lang po dyan. Please, paki-mine. Sa ating kaibigan na si Ricky, Mix TV. Aba, kapugi ba? Ay. Aray, oh. Magkamukha pa kami na Ricky, oh. Ricky, sa mga kawaray ko dyan, sa mga gustong mag-mine dito kay Ricky, paki-mine po, please. Solid yan. Walang butas, yos. Grabe, sobra. Artistahin to si Ricky. Ricky, makikita kita ng first time. Gagawa tayo ng, paki-mine na lang po yung sa mga gusto dito sa ating kaibigan na si Ricky, sa aming pinakapuging kaibigan sa Team Boom. Ricky Mix TV, guys. Paki-mine na lang po sa mga gusto, ha. Batang-bata, single. Since birth. Aray ka. Joke lang, Ricky. Love you.
Solid yan, walang butas. Kabus, opisya, salamat po, OTW. Ay, salamat po sa ano, sa... sabi no. Huwag mo, ano yun? Edit ko din naman ganyan pag-edit. Tinitignan ko. Nanonood ako. Kala mo hindi ako nag-edit-edit. Oh, edit mo to. Bola ko dyan. Marunong ka pala mag-edit, ayaw mo mag-edit eh. Ay, ano ka boss, done na. Watch tayo kay B-Boy ha. Kung sino nga na nakatambay sa atin guys at yun ang makakarami sa atin ng panonood. Parang ayaw nito man dito sa isa. Paano hindi? Yan nga ang dala ko. Baka baliktad naman. Ano baliktad? Di sakto nga. Si nurse na yan, dyan na yan naka-charge. Yan ang mga karami ng watch sa akin. Maganda daw siya. Oh, boy. Visit ka, B-Boy. Magsi-search pa ako ng ano mo. Buwa nga ka, B-Boy ah. Oy, Tatay Robin, musta? Sasama ka ba kala B-Boy, Tatay Robin? Kumusta tay? Ay, Gonggong. Gonggong? Ay, kapre ba yan? Oy, kapre! Kumusta na, pare? Kumusta, pare? Ba? What are you doing today, my friend? Aba, English. English man. Piste. What are you doing, my friend? Kapre, kumusta? Namiss ka na namin, kapre. Pupunta kami sa Christmas party, kapre. Dito tayo sa kaibigan natin na Looking Ice Glass. Ang B-Boy, dito ako sa iyo. Napakahaba. 38 minutes. Tapos hindi nagsasalita. Puro ano lang. Music. Aray ko, B-Boy. Galing mo talaga. Tatay Robin, I'm done. Thank you, Sangkay. Tatay Robin, ayaw lagi, oy. Ricky, Tatay Robin, shout out, sabi ni Ricky. Kabos, pastilan gahapon. Sabi ni Tatay Robin. Okay lang. Kumusta? Nagpaparamdam ka na sa amin, ha? Mukhang mag-ano ka sa amin, ha? Magbibigay ka ng pamasko sa amin, ha? Kumusta ka na? Guys, batiin nyo naman si Capri. Nandiyan si Capri. Si Gong. Kumusta naman pa challenge? Tapos na ako, sumahod naman ako, tawag nito, Capri. Sumahod ako mga 30 plus sa challenge yun. Kahit pa paano ay tinabi ko yung iba at kumuha ko ng pambayad namin ng bahay. Puhunan ko sa December. Salamat sa suporta nyo. Love you. Kabos, good evening, sabi ni Ricky Mix TV. Hello, Kabos, from Hong Kong. Kabos, daan na po, sabi ni Des Corner. Des, thank you. Gonggong, magalip siya, sabi ni Tatay Robin. Wow, inuman na. Nako. No. Pampuhunan talaga yung kapre, kaya yung ano ko talaga nun, yung sa challenge talaga ay linaan ko po talaga sa pangpuhunan. Kaya yung iba talaga ng hindi ko po na talaga napagbigyan muna. At sa kapatid ko, di po ako nag-abot. Kasi, yun nga, yung sinasabi ko nga, yung inuna ko muna yung mga binayaran ko, yung mga ating aso, bayarin sa bahay, tubig, ilaw. Kasi inuna ang kasiyahan, mabilis ang kasiyahan nandyan lang. Pero yung utang para mabawasan ng mga stress. Kaya, inano ko muna pampuhunan. Pampuhunan para sa
Putukan na gago. Buisit ka. Buisit. Kapre, dan subscribe na po kita, sabi ni Ricky Mix TV. Nandito ako sa'yo, Ricky. Naka-watching ako sa'yo. Sunod ko dito si Tatay Rubin. Si Kapre, hindi na yan watch kasi ano yan, marami namang pera. Thank you, Ricky. Balikan kita. Kapre, mukhang wala ka na naman atang paputok, ano? No, Kapre? Kumusta, Kapre? Wala bang paputok? 9 viewers at 12 thumbs up. Ang dami mong account kung ano-ano na lang ginagamit mong accounts para makapasok ka lang sa mga live namin, ano? Pero thank you pa rin. Thank you, Kapre, kasi hindi mo kami nakakalimutan ng aming yung mga kaibigan sa Pilipinas. Parang wala nang nag-comment. What's wrong, my friend? Ay, Rodo. Aray, nako. 11 viewers. Maraming salamat po, ano? Sa lahat ng pumunta. Thank you, guys. Nagtamad naman itong mga yayain kita sa Sogo. May kasama akong dalawang kabit. Aray mo. Sige. Tara, kailan? Which one? Mahilig ka talaga Which sa kabit. one? Ang hilig mo sa kabit talaga, Kapre. Pag ikaw na nahuli ng may-ari ng original, yari ka talaga. What? Which? Oh, dinilit. Dinilit. Uy, ba't mo dinilit? Aba, si Kapre, baka dinilit mo man. Hey boy, shout out sang guys. Still watching ako sang Ivy boy. Watching ako sa yung video na 38 minutes na puro music. At nandito tayo kay paring Ricky. Paring Ricky! Pamain na lang guys sa mga gusto. Sa aking kaibigan na pugi. That's joking. Del's Corner channel. Dikitan mo yung mga nandyan na. Yung mga kaibigan namin sa Team Boom. Saka ibaba mo nga yung banner para makita na yung Del's Corner. Boss, may aswang din po. Na dyan. Aswang? Sino to? Si Chris. Ano, tama ba? Iris? Ay, Cyrus ba? Ay, Cyrus, may aswang din po. Ba dyan? Ay, mayroon. Nandito. Ah! Bakit marami bang aswang sa inyo? Gracias. Martin, stop. Ay, Aray mo. Pag nayari ako ng original, may reserba ako, Ma'am Mark Ju. Ikaw na ang pugi. Ikaw ba? Ikaw na talaga, Kapre. Ingat lang, Kapre. Hey, Bonsoy, shout out sa iyo, Sangkay. Boy, thank you, Sangkay. Salamat sa pagtawa-tawa mo dyan. Ricky, still watching pa rin ako. Sangkay, ads ako sa iyo. Cyrus, shout out sa iyo. Nakikita po kami kanina. Malaking ibon, parang tao. Sino ba to? Ewan ko. Baka to si naman. Baka si Kabus. Cyrus. Taga saan po ba kayo? Ba't nakakita kayo ng aswang? May ano ba kayo? Ako nakakasawang aswang na rin. Nakakasawa ka ba, Kapre? Kapre, pag na... No? pag nakuto ka, Founder B-Boys. Boom. Uy, Marger, maano yung cellphone ko, Nueva Ecija po, Nueva Ecija. Wala namang mga aswang dyan. Mukha lang aswang, meron. Baka si Crystal yan. Baka si Crystal ba? Hoy, Crystal, umayos ka dyan, 10 viewers at 13 thumbs up sa route sa'yo. Hindi kita jakitan, bahala ka, di ka nang papakilala.
Aray mo. Ano mo sa ka lang, mayaman. Margyo, kunin mo na lang si B-Boy katulong mo. Tagaluto at laba. Papasahod dyan. Wala tayong perang ganun. Ano lang tayo, mahirap lang tayo. Ahora, Gunggong. Duck. Ay, Daddy Luz! Duck. Shout out, Daddy Luz! Duck. Okay na ba, Daddy Luz, ang anong natin, ang ating sasakyan? Guys, ano pala, si Daddy Luz ay may sinabi na, ano ko, doon ka. Duck. Shoes. Duck. Duck. Ano Duck. nga, may, Duck. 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 may iyak yan. Huwag mo lang paluin, may iyak yan. makinig. Daddy Luz, shout out, sabi ni Ricky Mix TV. Ay, Ricky, dan na ako sa iyo, ha. Nak naman, ay, ang ingay. Ay, Isa. Wala na naman naririnig. next natin si Tate Robin, guys, si Duck. Play. Duck. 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 Shoes. Duck. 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 Sahuran mo ng kindat, aray mo. Ano yun, artista ka? Sabay ito sa Ricky. Ay, si Ricky, si Capre. Dito tayo sa, ano, online balot. Pero Robin, watching ako sa iyo, tay. Ricky, may galap shout out, sabi ni Daddy Luz. Daddy Luz, thank you so much, Daddy Luz. Current viewers, thank you so much po sa lahat ng pumasok. May ghost. Guys, na-watching ako sa'yo. Dito kay Tatay Robin. Ads tayo, Robin. B-Boy TV, still watching po sa iyo. Daddy Luz, kahit pag umalis ka, pipli ko pa rin po yung video mo. Maraming salamat sa pagpunta. Nakita ko sa reels mo nagsabong ka ata noon nakaraan. Panalo ba yun? Champion ba? Luz. Hindi ako marunong sa mga ganyan sabong. Mabuti na lang at di ko na natutunan yung mga ganyang sugal. Kasi kung natutunan ko yan, baka ano na ako ngayon. Ganun na yung mukha. Ano? Joke lang. Sipog ni ni Mil TV mag-live Kapre, wala akong trabaho ngayon, Kapre. Mabuti yung cellphone mo, Sangkay. May stabilizer, Hindi siya maalog. Meron. May galaw shout out sa mga gonggong. Gonggong daw. Meron. Ano trabaho mo, Kapre? Yung pa rin ba trabaho mo? Working hall typing. Working hall typing? Ano yun? Typing? Yung type? Ganon? Maghapon naman nakatype? Ano ba yun? Tama ba? Okay. Hindi to yung translator aking partner. Kapre, sabi ni B-Boy. Ano yun, Kapre? Tama, Mark. Military. Military. Storyo. Military ka dyan. Businessman ka eh. Ando ka pa rin sa Europe. Europe ba yun? Or nasa Canada ka na? Hindi ka nanonood, Kapre, ng ng mga basketball? Hindi ka mahilig sa ganun, Kapre? Sa mga liga ba? Yung mga PBE or NBA or yung sa Gilas? Oo, sa Europe. Europe. Ingat ka dyan, Hindi ka nanonood sa mga mga... Napapanood mo ba yung Pilipinas? Mahilig. Mahilig ka ba manood ng ng Gilas? May laro sila nung nakaraan, noong December 1, laro sila ng kalaban nila Guam. Tinambakan nila, mahina kalaban eh. Men in uniform. Si Capri Mark, ano ka? Oh? Military ba talaga siya? Pero mas mahilig ako manood sa Philippines.
PH. Porn yan. Pornhub. PH. Sabi ko na nga po, porn yan eh. Oo. Ganon talaga pag mga walang asawa. Wala kang asawa, di ba? Kapre? Oo nga. Military pala si Kapre. Galing. Na. Ingay mo ha. Narinig ka ni Kapre. Ano yung kakaprehin ka niyan? Ano bag? Yes, Mark. Ay, 6 viewers out. Walang asawa, madami lang kabit. Aray mo! Aray mo! Babaero ka! Tama lang yan, Kapre. Manawa ka sa Kaya ingat lang. Uy! Wow! Nako, Look at may Kapre. Nako, Oh, Kapre. Kapre, silip. Oh, nawala. Nawala si Kapre. Ay, 6 viewers. Thank you so much, guys. Nasaan ang aking kaibigan na po yung nakapugi na si Ricky? Hindi na nagdot-dot. Visit to. Ang asawa nakakasawa. Ang kabit nakakainggit. Sana all. Kabit. Aray mo. Ang lupit mo. Puro taratanda man. Tingin-tingin si Mark sa gilid. Kaya nandito sa... Sa panganga. Bit. Aray. Kabit. Nakakasawa talaga. Oh, timo. Sang ayong ka Tatay Ruben, yari ka sa asawang. Ate! Si Tatay Ruben, oh! May sinasabi, oh! Si Tatay Ruben may sinasabi, oh! Nakakasawa daw. Talaga. Aray ka, Tatay Ruben, ikaw ha. Ano ka naman ha? Dapat kinakain na tao. Mabuti ka pa, Mark Joe. Mabait ka na asawa. Yes! Yan ang... Ang laki naman ng yes. Yes na yes na yes. Dati nung binata tayo ay mahilig tayo sa sa mga nung nagkanak ako dito kay Pe, kahit nag-aaway kami niyan at hindi ako gumawa ng kalokohan. Ilang years na rin kami, mga mag-8 years na kami yan. Pero hindi pa ako gumawa ng kalokohan since nung naging kami. Kaya never ko gagawin yon kahit mga pogi tayo, Kapre. Joke lang. Joke lang, Kapre. Tuloy mo lang yan, Kapre. Salute kami sa'yo, sa iyong kasigan. Kasi, wala man asawa. Ano ba gagawin niya sa niya? Yung pinanood ko. Itlog niya, tsaka yung titi niya. Kundi niya gagamitin sa kabutihan. Gawin mo lang, Kapre, yan kasi wala ka namang asawa. Pag may asawa ka na, maging mabuti kang asawa. Buti ka. Oo, wala dito. Nasa Makati. Nasa Makati ba? Kaya pala ang lakas ng loob mo tayo magsabi ng gano'n Kaya tinapon ko asawa ko sa magulang niya. Sama. Pero totoo siguro to si Kapre. Binata lang to. Ano lang to. Enjoy life lang. Lantaw ka na ba, Kapre? May itanong ko lang. Kung hindi mo masamain. Mga nasa ilang taon ka na ba? 30 plus? Or nasa 27 ganun? Pasensya ka na sa tanong ko, pero kung sasagutin mo, thank you. Next uwi ko, punta ako sa Makati. Madami daw doon. Wag doon, Makati. Meron akong alam, sabi daw marami. Sa Angeles, sa Pampanga raw, doon. Row. 69, visit ka. 69, hayop na to. So, kalokohan talagang tao na to. Wala talagang matinong sagot ditong Kapre na to. Oo nga eh.
tamang itapon natin. Aray ko, tay! Wag ganon. Masama yun, tay. Patay tayo dyan. Sangayon sa'yo si Tatay Robin, kapre. Sangayon si Tatay Robin sa'yo, kapre. Hindi ko pa natapos ang ini-edit ko. Hanggang lang tayo, guys, ha? Anong oras na ba? Alas 10. Sakto lang mga 10:30. Joke lang. Tatay Robin, ha? Umayos ka, ha? Ba't ka na iyak, kapre? Excuse me, guys. Pero may matanong ko lang, mahilig ka sa basketball talaga, kapre? Mabukod sa kalokohan na kabit, yung totoong basketball ba, mahilig ka? Kasi matangkad ka naman, eh. Joke lang. Open nga gabi dyan. Saan kayo, eh? Joseph Salas. Shoutout sa'yo, Joseph. Tay Robin, may galaw shoutout, sabi ni Joseph Salas. Di kita napapansin na nagla-live, Joseph. I-share mo sa sa community pag nag-live ka, Joseph. Kahit mag-upload ka, share mo para makikita namin. Kasi alam mo naman tayo, marami tayong mga sinubscribe na at nagno-notify sa atin ng mga sa ating YT. Oo, nakita na. Oo, nakita na ako. Oo pala. Nakita na pala kita. Nakita na ako ni B-Boy mag-basketball. Basketball totoo, ha. Baka puro na naman kalokohan yung basketball mo. Wag yung kabit kasi wag yun masama. Napanood na pala kita. Totoo nga, napanood. Nakano ka nun, naka-hoodie ata nun. Tama ba? Naka-hoodie ka nun na nagbabasketball. Kaso ginawa mo lang, kinat-cut mo lang para hindi makikita yung mukha mo. Joseph, may galap shout out. Oo, tama. Yung naka-hoodie ka na ko na naalala ko nga nung naka-hoodie ka. Marunong ka rin pala mag-basketball. Bukod sa basketball sa pambababae. Sport ka pala, no? Magaling ka pala, kaya pala sportsmanship. Aba! Kaya naman pala. Tay Robin, nanonood pa rin po ako sa'yo, Tay Robin, ha? Nandito ako sa'yo, Tay. Naka-play ka sa akin. Tapos, B-Boy TV, nandito. Napakahaba nito. 5 viewers at 13 thumbs up. Maraming salamat. Guys, baka naaantok na yung iba, ha? Matulog-tulog na po. Kahit sa TikTok ko. Anong pangalan ng TikTok mo? Di man ako nagti-TikTok. Sige. Hindi ako mahilig sa TikTok. Dati, ang hilig ko magano ng TikTok, yung mga yung parang dub smash, ganun. Hilig ako nun. Kaso, ko na, iniwanan ko na. Rin ng TikTok. Marami sikat sa TikTok. Okay, Kabos, thank you so much. Kabos Angkay, salamat sa pagtambay. Kapre, thank you so much, Kapre. Tatay Robin, B-Boy, thank you. Si Ricky, nawala, si paring Ricky. Nawala man si paring Ricky. Uy, ano ginawa ba ni paring Ricky? Uy, nagingging man si paring Ricky. Punta kaming Christmas party sa Capri. Sa December 13. Bukana. Sa lahat ng Suburb kasama sa Suburb community ay pupunta. Pupunta kami ng Team Boom. Kaso wala lang kaming uniform, yun nga nakakainis eh. Wala kaming uniform, pero yung pupuntahan namin na Team Kasangga, mayroon. Team Mayor, mayroon. Yung Team Bully, mayroon pa yatang uniform. Yung tayo lang sangkay wala. Nakakainis naman. Kahit magpagawa lang tayo ng uniform, murahin lang ba? Para may uniform lang tayo eh. Kaso prepares tayong kapos sa budget eh. Hindi naman natin kaya kaya natin ng isa-isa sa kada isa sa atin. Kaso lang, yung iba baka hindi nakapag-provide. Sayang naman kung ilan lang makakapaggawa. Kaya mas gusto ko Tok-Tok Patrol. Anong Tok-Tok Patrol? Baka Tok-Tok Patrol. Nanonood ka ba ng
Kapre, sponsoran mo nga kami. Aba? Oo nga, Kapre. Sponsoran mo nga kami, Kapre, ng t-shirt namin pang sa Team Boom. Baba mo nga yung banner sangkay. Para makita ni Kapre. Nakita na ba ni Kapre yung banner natin? Swim! Ayan. Swim! Mommy! Mami. So, yung mata mo. Ay, nakita na ba niyan? Gigit na naman siya. Doon ka. Ikaw, Here! Sure. Doon ka, tapong ko to doon. Hindi ito pwede sa hair. Alcohol to eh. Okay na, baba ko na yung phone. Oh. Magpa-print na lang sangkay para mabilis lang. Anong print? Magpa-print ng ano? Meron nga, pero malayo man yung iba. Yun sa hair, alcohol yun. Yung dalawa. Hey! Ay, Teres. Ay! Oh no! Please! Ay siya, kaarte naman nitong isa. Doon ka. Oh no! Teresita Jansen, shoutout sa iyo. Kumusta po kayo, ma'am? Wait lang po, next kita dito kay Tatay Robin, ma'am Teresita Jansen. Thank you so much for visiting. I appreciate ya. Yan, next kita dito, play ko yung video niyo po, ano? Ma'am Teresita. Maayong gabi, host. Oy, maayong gabi man sa imo. Maupay na gabi mo. Kumusta po? Tinanggal mo yung lock. Hindi po ako Bisaya. Ang aking partner ay Bisaya. Ako isang Waray. Oy, Team Boom, supporter. Tanggalin mo nga yung bibo yung ano, yung Q. Yan, Team Boom supporter, founder, Sunnyscent TV official, B-Boy TV, Mark Yoray TV, Solid Sugar. Mayong gabi po, Ma'am Teresa. Bisayang Vlog. Oh, si Bisayang Vlog pala to. Ay, Bisayang Vlog, thank you so much. Wait lang po ah. Subscribe na lang po ang aking channel. Baka hindi pa kayo nakasubscribe, please connect. Ma'am Teresita Johnson, hello. Miguel shoutout. Dan subscribe na kita, Bisaya Vlog. Oy, thank you. Guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa yung pagpunta sa aking munting live. Excuse. Tadi. Wait lang guys ha. Ano ko lang, binaba namin yung foam dito sa baba para matulog na yung dalawa. Ay, di po pala matutulog kasi matagal kami matulog. Ang kami, zombie. Wala si Kapre. Ay Kapre, nawala ka bigla. Joke lang namin yun. Tatago ka agad eh. Hi Grace, thank you so much kay Grace. Ay, saan ka pala si Grace? Kala ko wala. Hindi kita na po i-play. Ayan, Team Boom, supporter, founder, Sunnyscent. Yan guys, ang gagamitin natin ng Maganda sana maggawa ng banner, no? Magtatanong nga ako bukas. Try ko magtanong sa dito sa pinapagawa ng Vargas Soul. Yung t-shirt. Kahit yung mura lang ba? Kung magkano ang Kasi ilan naman tayo eh. Mayroon naman tayong 7. Try natin magtanong ng kung magkano ang isang t-shirt. Magpagawa ng ganyan. Para kung kaya naman natin masolusyonan ay gawa na lang natin ng paraan. Para mayroon man lang tayong t-shirt na talagang may grupo tayo kasi alam ko diyan kasi ang Team Kasangga mayroon na eh. May pinagawa, siyempre kayang-kaya nila mamiyon. Kasi medyo nakakaluwag-luwag at malaki ng kanilang community. At kilala na talaga. Siyempre ang Team Mayor mayroon yan. Team Bully mayroon yan. Team Marites baka maggawa rin yan.
Nakikinig lang ako. Sige lang. Uy, tapos na pala. Naku, minuhay mo na naman yan, nak. Nak, maingay, nak. Makapiright si Papa dyan. Nakapiright ako sa tugtog ng ano. Wait, Tatay Robin, tapos na ako, Tatay Robin, sa'yo. Next ko si Grace. Andiyan pa si, ano? Ma'am Teresita Jansen. Ma'am Teresita, andyan pa po kayo, Ma'am Teresita. Comment lang po pag nandyan po para ma-play ko yung video nyo. Nak, tanggalin mo yan. Maingay. Dito tayo sa greeting from friend with YT World. God bless. Thanks po. Ay. Look. Hindi mo na. Marinig na. Bukas na. Isa. Maingay na. Kainis ka naman. 8 viewers. Thank you so much, guys. At 14 thumbs up. Nawala si Kapre. Ay, Kapre, where are you na, Kapre? Magtanong ka kung magkano dyan paggawa ng t-shirt. Oo, magtanong ako. Tatanong ako saan kasi kahit may t-shirt lang tayo, kahit mura lang ba. Tapos may sabi naman ni Idol, meron siyang t-shirt doon binibinta. Yung word talaga, yung isa niya, pangalan niya. Pero mas maganda talaga kung mayroon tayong yung pagawa tayo ng t-shirt ng atin ba? Para mapagawa natin si Kuya Sani. Kahit si Kuya Sani hindi kasama, papagawa natin. Kuya Elmer, Tatay Robin. Yung may gusto, kasi gusto mag-ambag. Para magtulong-tulong tayo ng Kung halimbawa kung mura man. Uy, patay mo daw yan. Napatay mo na. Copyright si Papa. Maraming salamat po sa 9 viewers natin dyan at 14 thumbs up. Thank you so much po. Sana yun, pero nanahimik na yan. Kasi nga ba? Bait-bait naman ang bibi ko. Kasi nga ba? Love you. Love you. Love you. I love you. Yung I love you ni Papa wala. Tragis ka. Ang galing Parang pag ikaw nangungun ka dyan sa tuhod ng mama, bungi ka talaga. Ay, salamat po sa 10 viewers. Kung mura lang kung pagawa ka dyan, pagawa ka agad 5 bayaran mo muna. Kailangan cotton ang tela. Hindi, mas maganda yung alam mo kasi. Maganda yung maganda ba yung bilog? Kunin mo yung pang... Harap bilog, no? Tapos yan likod. Maganda yung Logo sa harap, pangalan sa likod. pangalan ng team YouTube mo? Hindi niya lagay yung pangalan niyo. Lalagay pa pangalan ng channel? Hindi. Mahirap yun. Kahit harap lang, huwag na sa likod. Hindi. Kailangan doon, pag nagpagawa ng logo, yan, tulad ng Team Boom Supporter. Tapos, word. Tapos dito, Team Boom lang sa likod. Kasi kung ilalagay mo ang pangalan ng channel nila, mas mamahalan yun. Kasi, ipiprint yun Iba-iba ang pangalan Mapapahirapan mo pa yung Oo. Mark yun, masarap pala ang feeling kung madaming kabit uso sa Pinas. Wag lang matulpo. Oo, totoo yun. Masarap sa feeling yung may kabit. Lalo pag single ka. Doble kayod ka doon. Kabit doon, kabit sa kaliba, kabit sa pambababae. Parang si Kapre, babaero. Totoo ba? Babaero ka talaga, Kapre? Usapang lalaki to, Kapre. Wala naman nakakarinig. Tayo lang. At si YT lang. Totoong babaero ka, Kapre. Kapre? Ilan na babae mo, Kapre, na tira mo? Kapre, ilang babae na dali mo, Kapre?
Usapan tayo. Wala namang babae na yun nakakarinig. Wala si Grace. Di ako babaero. Mabait ako. Aray mo! Wala nga si Ate Grace. Nandito naman ako. Sana all! Bigyan ng palakpakan dyan. Di babaero. Mabait ako. Sana all. Akin na nga yung isang cellphone. Di. Anak ko si Talon. Nag-ano nga ako, nagpipli nga ako. Ayun o, yung isa mo. Kay Grace ako nakaplay, oh. Double Jackie, so Jackie. Pipli ko yung mismo kung nakalike. Ay, hindi ko na ano to sa ibang account. Yung isa lang cellphone ng ginagamit. It's a Jackie. Yan na muna sa'yo, paano yun mo? Hanggang salita lang. Ay, ibig sabihin, joke lang pala. Mabuti naman ka, pre. Pero hanggang ngayon ka, pre, wala ka pa rin asawa o may asawa talaga. Kasi alam mo namin pala verify. Loko-loko. Di ako babaero pero medyo bastos lang. Oo, yung mga comment mo. Pero pag ikaw yung nasa live mo naman, napakagalang mo. No? Pero pag nasa ibang live ka, agray ko. Hindi kita yung mukha niya dyan. Kapre. Hindi naman nakikita yung sa live niya. Hindi nagpapakita ng mukha yan. Di ko pa nakita sa mukha niya. Hanggang dito lang sa liig. Andito, ganyan. Dito lang. Hindi nagpapakita ng mukha. Kapre. Ano yan eh? Takot makita yan si Kapre. Milyonaryo itong tao na to eh. Kaya di nagpapakita ng mukha eh. Madaming... Roy mo, ang pugi mo, boss. Madaming nagkakagusto na asawahin ako. Kaya, nabasted. Kasi walang mukha ang Kapre. Ah, ganun ba yun? Alam mo kung bakit? Bakit nga ba? Hoy! Ang ingay mo. Shopping on the bed, 5 little donkeys. Shopping on the bed, 5 little donkeys. Shopping on the bed. O, halika na dito, jumping on the bed. It's so very noisy, jumping on the bed. You sleep na kaya, Kasi no? sa line of work ko. Oh. 5 little donkeys. Aray mo na, ang ingay mo naman. Pastilan ka. Saan kay Grace, nanonood pa rin ako sa'yo. B-boy, still watching pa rin. Mahaba to, 38 minutes. Dito, ikaw na. Shout out mo sila ron. Dito ka. Sliding. Hi mo, Kuya B-boy. Anak nang. Talong ka ng talon. Ayang ka na naman ah. Mana sa iyo, maingay. Tahimik. Nag-anak mo. Tahimik ng anak mo. Siyempre, hindi nag-iingay yan. Hindi, wala kang marinig. Nakasunod yung mga asar to eh. Parang ako lang din. Pag pinalo ko to, tiyan mo. Iyak yan. Alo, Papa. Nak. Palo, Papa. Hindi, palo mo si Papa, paloin din kita. Palo, Papa. Lagi na yan. Ay, doon ka na. Doon ka na. Baka na dito. Doon na. So, we see. Mag-play ka na ng toys, madali. Huwag ka malikot dito. Palo kita, palo. No more monkeys jumping on the bed. Grace, adds ako sanggay, Grace. Butterfly. B-boy, dito pa rin ako sanggay. Oh, Ay, 6 viewers, thank you. Patay mo na ilaw. It's the doctor. Nakpatay mo na ilaw, nak. Doctor. No, Jackie. Agoy, low bat.
tambay ko sa iyo. Sige lang. Mary Grace, thank you, Sangkay. Palit tambay, sige lang, sige lang. Ang dami mong alagad sa Mary Grace, ah. 3. Hey boy, maraming salamat, ah. Nang isang oras na pala ako. Mukha tuloy ako dito lasing. It's a doggies. Pag naririnig, gustong-gusto ni Mark niya, pag naririnig niya yung boses niya dun sa cellphone ng mama niya, kaya lalo siya nag-iingay. Ay, ko. Ginawa mo na naman akong kabayo. It's a dog. It's a doctor. Mommy. It's a doctor. It's a doctor. See. No more doggies. Mark John jumping on the bed. The kid. See you. Magkanap pa, kadi pa naman sarado ang matri. And the dog. Meows. Magkakaanak pa kayo ni Maria Faye. Yes, Gunggong. The more than merrier. Yes. Shoutout mo, kuya, anong kapre? Meow. Mas, ano? Baliw ka, B-boy. Ano ba yun? Hindi ko nabasa. Kasi sabi ko ng mas mahilig. Oh, what? What? Mas maingay dyan pagdating ko. Hindi siya mag-iingay pag may hawak siyang cellphone. Tahimik siya pag may pinanonood siya sa cellphone niya. Hindi yan Oy, Mark yan, no? Ano? Hindi siya yung, ano, pag may hawak. Kasi nandito yung cellphone niya, ginagamit ko. No? Yan. Pinanonood ako ng, ano, ng video ni Big Grace. Tapusin ko lang yung ads, bigay ko na sa kanya para din na mag-ingay. Ang ingay, eh. Sakit sa, ano, sa tenga. Gusto kong pumunta tayo sa Angeles clubbing. Aray ko, ikaw na lang, kapre. Bawal tayo dyan. Mapalo tayo ng ating misis. Aking partner. Aray ka, the more the merrier. Sabi ni Maria Faye. Huwag ka na maingay, no? Tapusin ko lang to yung kay Ate Grace mo. Dali. Doon ka na, doon ka na. Naririnig mo ako, bingay ka lang. Bingay ka na naman, eh. Saba na, uy. Siyempre, nag-live ka, maingay. Shopping chocolate. Smart mode. Ano oras na ito sa kanila? Hello, doctor. It's a doctor. No more Rick. Five minutes. He's a shopping. Ano na namang, follow nyo ako sa FB ko. Ano namang FB yan? Kalokohan na naman ibibigay mo. Matik yan. Ikaw pa ba? Postik. Puro naman kalokohan yung mga pinagbibigay mo. Parang hindi pumasok si Lloyd. Hindi pumasok si Lloyd. Wala.
Sino? Receipt. Si The Greedy, papasok yun. Bigla na pumasok sa akin. Si Receipt. Dairos, pumapasok. It's a chocolate. Guys, naka-live si PMX, oh. Follow back. Bullshit. Follow back. Hindi pa nga pinalo, It's nakapalo back ka na. chocolate and slide. What? Kalokohan mo talaga pa, Kapre. What? Pag hindi mo kilala si Kapre, ano ka talaga? Nagsama Kapre yung dalawa, napanood mo ba to? Yung dalawa nagsama. Nanonood ka ba ng mga vlog namin, Kapre? Or sa live ka lang talaga nanonood? Five. Kapre. Nagsama yung dalawang angels. Ayan. Si Don Pacundo at si yung ito si Don Pacundo yung nakasalamin. Ito yung niya, yung kanyang kanang paa. Si paring Sagato. Okay. Okay. Sino yan? Don Pacundo at si si Tagato. Stop it. Eight. Stop it. Ayan Don Pacundo. Nag-date ang mga gwapa ya. Nagano sa nila, nagpasukat sila ng salamin kasi medyo hindi na nila nakikita yung mga pogi. Puro ang nakikita nila mga na daw, matsura ba? Matsura. Matsura. Hindi na nila makita yung masanting. Masanting ni. Matsura lang ang nakikita lang, matsura. Si Tagata. Si Tagata. At si Dong Pacundo, B-boy. Magkasama sila si Tagata at si Dong Pacundo. Webis lang pala bukas. Akala ko Webis ngayon. Chicken. Wow. Wow. She. Nagpasukat silang dalawa. Yung isa lang, yung si Dong Pacundo hindi. Yung isa lang nagpasukat. Sinong mas mahaba? Si yung nagpasukat, yun ang mahaba. Si Tagata lang ang nagpasukat, sabi ni Kuya B-boy. Ano ba Kuya B-boy? Oh, doon ka na. Animals. Tapos na. Oh, yan, doon ka na. Tuntua. Hindi na mag-iingay yan. Tingnan mo, B-boy. Ganito. Tingnan mo, B-boy, pag namanood yan. Hindi na gano'ng mag-iingay yan. No. Kasi hila siyang cellphone, kaya nangyaaser siya para pahiramin. Mautak talaga, anak ko, matalino. Quack, quack, Matalino yung anak ko. quack, quack. Quiet na. Alam niya yung paano siya papansinin na papahiramin yung cellphone. Ilibing siya ko. Aray mo. Huwag naman. Tingnan mo. Kapre na to. Mommy! Kapre, salamat sa pagtambay, Kapre. Oo nga, ganda na gano'n ah. Hayop na to. Hayop ang ano mo ah. Bagay sa'yo ah. Pugi ka pala sa personal, Kapre, no? Tignan mo. Oh. Guys, look at that. Kapre. Baby shark. Kapre. Kapre, para wala kang titi. Wala, puro itlog man. Oo naman. Ay, Jerry. Mix vlog, shoutout. Kumusta po? Ayun, may raming tira. Ano na? Kumusta naman ang paninda mo? Ay, yung tira pa din. Hindi ko na itinda kanina. Ay, nagtinda ako kanina hapon. Kasi may inayos ako yung sira kasi yung tawag nun, yung kisame. Sira yung kisame. Tinapalan ko lang ng plywood at pinuntirahan ko ng konti. Para pag in case may bumisita sa amin si B-boy, ay may pwede siyang matulugan.
Pwede naman siya sa taas kaso lang mainit. Dito naman. Kaya doon na lang namin patulogin sa may. Wala kasi aircon bahay namin. Wala kasi kami pang aircon, mahirap lang kami kapre. It's your girl, Jolena, hello. Polio. Shout out. Anong binta mo? Refolio at Oppo bukas. Mura lang. Bintahan ko 50, 40, 30. Depende sa laki. Ano daw? Kinain ni Sagato. Ano daw? Kinain ba? Kaya naman pala itlog na lang natira. Ay, di ka na tinirahan, ano? May papintura pa. Hindi sangkay, ano lang yun. Kasi pangit nga yung kisame. Kasi hindi naman ako karpintero at hindi perfect ang pagkalagay ko. Samok mo, tulog na si B-Boy. Ano daw? Jolene na boom, sabi ni B-Boy. Minukbang ni Sagato. Kaya nga kaya itlog na lang natira kay Kapre. Kapre sa kariton ako matutulog. Aray mo, doon ka. Langawin, ka doon, lamukin. Mabuti walang lamok sa atin, ano? Dati ang lamok dito Pag tag-ulan lang pala, naglalabasan ng lamok. Wala naman lagi sampal. Grabe lang naman lamok pag may sampal. Kapre, maraming salamat Kapre sa pagbisita sa Kapre. Namiss ka namin Kapre. Wala kaming wala kaming makulit na sulit lagi magko-comment Pumapasok ka kay Akari, Kapre, sa live niya. I'm missing that. What is missing? Whose house? How? Sa karitong ka matulog. At tapos itulak ka ni Mark Joe. At tapos sigaw, bote, Dario. Yawa. Ginawa mo namang. Tapos nakaganon siya Kapre, ano? Tijaryo kayo guys. Tijaryo. Ayaw ako ni Akari sa live niya. Bakit? Puro kalokohan kasi. Madalang na lang din mag-live yun si Akari. Gusto ko na lang din makita. Di tulad dati nung pag nag-live, grabe. Sa isang araw, 4 na beses pa yata. Kasi makulit ka. Kung pumasok ka kanina Kapre sa live ni Grace, talagang madami mo nang sasabihin sa comment. Pero enjoy ka sa amin Kapre. Sa totoo lang, enjoy ka sa amin sa mga live, lalo na kay B-Boy, Alam ko naman enjoy ka kay B-Boy pag nagla-live Kasi entertainment yan si B-Boy. Tayo, nag-entertainment lang tayo pag may challenge. Walang net si Akari, nasa probinsya siya ngayon. Nasa probinsya ba? Kapag makulit, madaming usapan sa chat. Totoo. Maganda talaga pag kalukuhan. Pag lalo ganyan ng mga comment. Dati hindi ko gusto yung mga comment na ganyan. Dati. Nag-aalangan ako magsalita. Pero yung napapanood ko sa ibang mga nag-vlog, mas maganda pala yung mas katarantaduhan. Kasi ang katarantaduhan kasi, mas marami ang nagko-comment. Totoo yung Kapre, yung sinasabi mo. Mas maganda yung more na maraming kalukuhan, tarantaduhan na mga comment, mas marami ang nanonood, nagtatambay. Kaysa yung seryoso na pag inag-uusapan about sa tulad kay hindi na ako mag-mention na iba. Wala lang iba na gusto i-comment sa nasabi si ganito, si Pulano, si Juan. Ngayon si Raolo na si Mark. Yes. Kapre, kaya that's entertainment totoo yan Kapre. Kaya kung lahat ng kalukuhan Kapre, kung nandoon ka Kapre sa live ni Sagato noon,
tinatanong ko siya. Ano bang tanong ko nun? Sabi ko, Sagato, anong gusto mo sa hotdog? Yung maliit na taba o yung mahabang payat? sabi ni Sagato ay yung mahaba daw na mapayat. Ganon. Buisit. Tuwan-tuwa ako nun eh. Tuwan-tuwa kami ni Loy nun. O ni Loy. Nung comment ko nun. Kaya, natuwa ako. Binigyan ko ng 200. Sumabay naman siya. Nakakatuwa lang kasi nasanay ako sa founder na kalokohan. Oo nga eh. Ang founder sa kalokohan si Capri. Yes. Andun ako. Nandun ka ba? Hindi ka Oo pala, siya nga nagko-comment. Yun ba yun? Pumasok ba yung gunggong nun? Siya pala yun? Lagi yan na pa siya sa live ni Sagato. Hindi ba si Loy at si Capri ay isa lang? Hindi nga, iba nga. It's your girl, Jelena. Shout out. Play kita, video mo, ha? Salamat po sa pagpunta. Sino ba itong Jolena na to? Iba to ah. Aray ko. Bibi rin to ah. Ang daming subscriber ah. Dati indikit na ako sa'yo, Jolena. Watching ako sa'yo, Jolena. Watching ako sa'yo, my friend. Thank you so much for visiting, my friend. Ice cream mukbang with Atri. Sino to? R.A.? R.A. mukhang... Hoy! B-boy, ikaw ngayon. Ano yun? Ay, babes. Ikaw pala yun. Yung nagko-comment kay Capri nun. Ay, kay Sagato. Kasi ang dami mo kasing account, Capri. Nasaan na yung mga ibang mong account, Capri, na ginagamit pang live? Para kang si... Wala nang gonggong doon. Ha? Si Loy lang yun at saka yun. Wala ko nga. Ang hula ko nga, yung Loy at saka si Capri, ay parang isa. No? Kasi, walang gunggong yun kasi tinitignan ko yun eh. Feeling ko nga yung hula ko talaga yan. Mas hula ko lang yung Loy. Kasi yung Loy hindi nagpapakilala. At di naglalagay ng muka. Iba si Loy. Iba ba? Hindi ko pa nakita kasi si Loy yung muka. Hindi kasi naglalagay ng picture eh. Kaya ang tawag English ng ano nun? Ano ba na English ng insecure ba yun? Ano ba? Bala, basta yun na yun. Si Boy ang founder ng kalukuhan. Ikaw, Capri, yung founder ng kalukuhan. Kaya kami natututo sa'yo sa mga kalukuhan. Kung magtatayo tayo ng grupo, ikaw yung aming leader. Kaya tama yung kay Mabi TV, yung nila grupo, Team Buang. May grupo si Mabi TV, Team Buang daw. Team Buang. It's me, Jolena. Nandito ako sa iyo, my friend. Watching ako sa video mo. Si Capri, kahit di na panoorin yan, Capri pa rin yan. O, di ba, Capri? Kaya pag nagtayo kami ng grupo, Capri, ikaw yung leader namin. Team Buang. Team Buang. Pangit yata. Team Kalukuhan na lang. Parang pangit din, ano? Kapit. Team Kabit. Team Kabit. Tama, ang galing ni Mama na. Kapag maggawa tayo, Capri, ng grupo, ikaw yung leader namin. Ang team natin ay Team Kabit. Bakit Kabit? Si Capri kasi mahilig sa kabit. Ayaw niya ng original. Gusto, team kulang-kulang. Team kulang-kulang. Pwede rin. Team kulang-kulang. Ikaw yung team mental. Aray ko. Grabe naman. Lala naman yan. Team kulang-kulang. Team mental. Aba. Kayo na lang muna siguro. Pas muna ako dyan. Parang ayaw ko ata.
Team kulang-kulang, team mental, parang ang sama. Ang sama ng pakinggan. Aray ko. Sasabihin na, dito na yung mga saltik. Pagpasok pa lang natin, tapos dala-dala natin banner na ganyan. Andito yung mga kulang-kulang, gagi. Ano na tayo, end na tayo guys, kasi meron tayong may bumisita sa atin dito may kulang-kulang at team mental. Diba? Tahimik ng mundo. Di ba, B-boy? Maniwala ka, B-boy, pag may cellphone yan si Mark dyan, makakapag-live ka na maayos. Tiyan mo, ayun na. Ay, ano yun? Nakita ko siya. Guys. Tingnan nyo guys, yung anak ko. Team Lolo. Visit ka, kapre, Team Lolo. Team Lolo! Ano, Lolo? Lo, baka yu. Lolo yan eh. Team Lolo. Lolo! Team Lolo! Yun. Team Lolo. Pastilan ka, kapre, oy. Team Lolo. Team Lolo. Team kulang-kulang. Team mental. Lolo Lemon. Lala Lemon. Malapit nga guys ang December. Kaya pagpasensyahan nyo na ako mga koray sa darating na 20 hanggang 31. Ay, sa 20 po, 25 ay medyo makapag-live ako nun. Pero yung itong kalakasan, basta itong 20, pagdating ng 20, medyo hindi na ako ganong makakapag-dot-dot nun sa ibang nagla-live nun. Kaya sa lahat ng aking mga kaibigan niya, kaya andito si B-Boy. Bahala na si B-Boy magpaliwanag sa mga baka sabihin nila, ba't pala si Mark? Ba't pala si Sangay Mark? Pagpasensyahan nyo na ako sa 20 ng December 20 ay medyo tayo dyan. Medyo kayod kalabaw tayo dyan. Kasi kaya enjoy ako dito sa pagla-live kasi babawi tayo sa pagla-live. Kasi itong 20 hanggang 31 ay Diyos ko po, Marimar. Lalo na ng 28 noon, 28, 29, 30, 31. Halos hindi ako makapag-cellphone. Magse-cellphone ako noon pang pag kikwentahin ko yung mga ginastos ko, kikwentahin ko kung anong bibilhin ko. Pero yung 28, 29, 30, 31, maliban, hindi ako makakapasok sa mga live niya noon. Kaya, yan pala sinasabi ko na hindi ko kayo mapupuntahan sa live niyo mga ganong panahon. Kahit ngayong darating na 22, 23, 24, pupokus ako sa pagtinda. Kasi itong December na to ay dito lang kami nakakuha na medyo magandang benta. Alam naman siguro yung mga tao dyan na naghahanap buhay talaga. Sayang, may pa-premium pa naman si B-Boy. Katulong. Sayang, may pa-premium pa naman si B-Boy. Katulong. Aray ko, sayang wala kang premium. Okay lang, team, kapre. At least, kahit pa paano ay nandyan pa rin naman. Lang naman yun. Medyo talagang hindi ako nyo makikita nyo talaga nun sa mga live nyo nun. Kasi, luwas ko. Kasi ako lumuluwas pag nagprutas ako nun, lumuluwas ako. Ngayon, nag-chill lang ako. Ay, dito lang ako lumuluwas sa bayan, sa may Bryan Market. Di muna ako pumupunta ng Divisoria or Balintawak. Pero medyo makakapag-vlog naman ako nun. Pero vlog lang. Pero hindi yung agad ma-edit. Pag may time lang ako siguro. May grand prize 30k. Sige, sa inyo na yan. Kasi ito dito sa December ay pag talagang magandang bintahan ay sureball naman kita. Lalo pag wala kang ganong inutang. Aray ko, sarap ng feeling. Ay ngayon ay nabawasan naman yung ating thank you Lord at salamat sa suporta niyo. Nabawasan ang ating mga bayarin. Meron pa naman pero hindi na ganun kalaki. May price, walang palaro. 30 ko kulang-kulang. 30 kulang-kulang. Aray ka. Capri. Thank you Capri ha. Salamat sa pagbisita.
Ngayon kasi, ngayong matumal pa ngayon. 3. 1, 2, 3. Napakatumal. 4, matumal pa yan. Yung, Sabado, Linggo. Ngayong Sabado, Linggo. Medyo mabili yan kasi unang linggo ng December. Medyo maganda ang bintahan niya. Paano pa yung prutas ngayon? Kaya wala akong may tindang prutas ngayon. Napakamahal. Baka nga, ang hitinda ko sa December, babae na lang. Joke lang. Kapre, order ka ba pag magtinda ko ng babae, kapre? Hi, 9 viewers. Thank you so much po. Salamat kay Kapre. Sa aming kaibigan na mabait. Kahit maloko, mag-comment ay supportive sa amin. Thank you, Sangkaya. Sangkaya ito. Kapre, thank you. Miguel shoutout sa tanan. Please show the support. Supot. Ano supot? Supot? Supot o supot? Pambalot? O supot? Aray ko, kapre. Ano? Puro kalokohan talaga aray. Aray! Kapre, ilan mga lingwahe ang alam mo, kapre? Marami ka bang alam na mga words ng Bisaya or Waray? Marunong ka rin mag-Waray, kapre, or hindi? Supot para sa ulam. Supot pala para sa ulam. Akala ko supot yung itlog. Marami to kasi si kapre ang alam mo nga Bisaya lang. So, narunong ka nga sa yung panggalatok. Yung kay mami, yung panggalatok, di ba marunong ka nun? Panggalatok, kapangpangan, alam. Yung kapangpangan at panggalatok, same lang ba ang salita? O magkaiba na? Hi Rons, live journey, shout out. Hi Rons, kumusta Rons? Kumusta? Pasensya ka na, madilim. Kabsat, sabi ni B-Boy TV. Rons, thank you. Ilocano yun. Ilocano ba yun? Ilocano pala yun. Ilocano yan si Capre. Ilocano ba? Rons live, boom, sabi ni B-Boy TV. Wait lang guys. Sarap! Umutot. Kaya minute ko guys para hindi nyo marinig yung utot ko. Napurot ako eh. Baka kasi mamaya pag utot ko may kasamang igit. Takbuhan na sa CR. Joke lang. Okay lang, Mark. Hi, Rons. Kumusta? Ikaw, mayaman na. Aray mo, mayaman. Wala nga ni. Wala nga kwarta. Anak. Yung sinahod ko sa YouTube ay gagamitin ko sa December yun. Pampuhunan ko. Rons. Kaya talagang yung green up ko yung kahit nagbabaliw-baliwan ako nang gumawa ko ng content na pulubi at ng suot ng pambabae, kahit hiyang-hiya tayo nun, ginawa ko yung para sa pang kinabukasan namin, para sa amin sa aming pampuhunan sa December. Kaya shout out kay Idol Jeff at sa team at sa Sword community. I love you all. Yak, sabi ni Grace. Oy, Grace! Pag umutot ako, hindi mabaho yung utot ko kahit amoyin mo pa. Dati ako, Ilocano ka, natuto ako sa Bisayang Beach Duck. Magaling. Magaling kang bata ka. Daming blessing eh. Hindi naman, Rons. Ano lang yun, Rons? For the, lang yun. For the, nung kasali lang ako sa challenge doon, marami nagbibigay ng palipad. Pero ngayon, wala na. Balik na sa normal. Ate Grace, ako lang nakakarinig ng tot ni Waray. Malaki sobra. Revenue mo. Anak ko, hindi Malit lang. Wala, hindi naman umabot ng $1,000. Hindi naman. Malit lang. Gamitin natin sweldo mo. Pamigay natin sa church. Aray ka. Kung i-sponsoran mo ko, magbibigay tayo. Pero gagamitin ko talaga, kapre, pasensya. Gagamitin ko ang aking money, ang aking pampuhunan. Nagano nga ako eh. Kaya talagang green up ko yun, yung opportunity na yun na
may sali sa challenge na yun. Talagang pangarap ko yun. Minsan lang mangyari sa buhay natin yan at minsan lang sa isang taon tayo masali sa mga ganyan at first time tayo masali ng ganun. Faye, sabi ni Grace, magaling kang kupal ka. Aray ko. Maria Faye, shoutout. Ako balik na ako sa abnormal. Aray ko. Di ka pa na bumabalik sa abnormal. Ganun ka pa rin. Sis Grace, musta? Sabi ni Ron's Love. Laki nga. Wala. Hindi umabot nga. Hindi nga umabot ng 100K, $100,000. Hindi umabot ng 50K ang sahod. Balik na. Nasa more than 30. Ganun lang. Pero nababasa na ng 10 kasi may binayaran kami. Bayad akong bahay kasi halos ilang 2 weeks ata, 3 weeks na hindi kami nakakabayad mula nung nasali ako. Ngayon lang kami nagbayad nung 24 yata yan, no? 24 kami nakabayad ng bahay. Tapos, yung size naman, bayaran na naman ng bahay ulit. Kasi na-late nga kami ng ilang weeks. Maano rin, kung di ako nagtinda na ulit, kung nag-focus ako nun, kaya ko sana makarating ng $1,000 kung mayroon lang akong nagtitinda talaga na kaya niya mag-produce ng pang-araw-araw naming gastos. Kaso may bata, andyan si Mark dyan, ay napakakulit ng anak ko. Pag nandito si Marmar, kaya sana. Tuloy ko sana yun, makapunta pa sana ako sa Bukana. Masakit sa huli. Masarap sa first time, masakit sa huli. Aray ka, okay lang sabi ni Mary Grace, sabi ni Tim Gonggong. Gonggong talaga. Wow, congratulations Mark. Thank you so much sa lahat ng sumuporta sa akin nun. Saka rin yata nagpalipad nun, Nagpalipad ka rin di ba, Rons? Ng ata yan. Kapre, hi, sabi ni Ron's Live Journey. Thank you, Ron. Salamat, Ron, sa pagpasyal. Play pala kita, sorry. Ito pala, hindi ko pa na-play. Plus 1 sa'yo. Rons. Ano ko lang to, ninja ko to. Lagi itong ginagamit sa mga, Kaya dito tayo, watch tayo sa, unboxing. May odds ko, 1 minute lang. Hindi na ako mag-comment, Rons. Kapre, hi. Konti lang. Oo nga, konti nagpalabit. Congratulations sa mga buntis. Sinong buntis? Sa mga nabuntis mo, Kapre? Ikaw, Kapre, ha? Umayos ka, Kapre. Baka mamaya, sunod-sunod ng mga anak mo yan. Puro panganay. Yari ka dyan. Kaya mo naman buhay. Marami ka namang dyan. Pampakain, Ay, salamat sa 8 viewers at 15 thumbs up, shoutout. Hindi ko nga alam din, ha? Hindi mo ba alam? Mas mabuti. Aray ko, gusto rin. Gusto rin, Kapre, makarami ng bata. Gusto rin ni Kapre ng maraming, tinitira. Tinitira. Wag lang matulpo. Naku, pag ikaw natulpo, Kapre, yari ka talaga. Makikita yung mukha mo nakabalandra. Sasabihin, ito si Kapre, alias Kapre. Maraming nabuntis dito sa Pilipinas. Kung sino man to na kilala, pakibigay alam at magbibigay kami ng premyo, price 1 million. Aray ko, tuturo ko agad si Kapre. Alam namin yan, kilala namin yan si Kapre. Si Kapre, joke lang. Laglag agad dahil sa pera. Aray ko. Dinaglag ka namin, Kapre, dahil sa pera. Baboy? Gusto ko isang babae lang. Mag-anak ng 10 agad. Ano yun? Anong ginawa mo dun sa babae? Ano yan?
Inahin. Inahin. 10 agad ang labas. Ano, baboy? Butakal? Aray ka, kapre ha? Oo, parang baboy. Wag naman. Ano yun, mga ano? Sa baboy lang nangyayari yung kapre ha? Alam mo, maganda. Tirahin mo yung baboy. Joke lang kapre. Hanggang ano nga lang ako, 2 hours eh. Butakal, oo, Butakal. Oo, marunong ka rin sa Butakal ah. Bisaya yun, Butakal. Bisaya ni Butakal, di ba may? Sa amin, Butakal din tawag eh. Lalaki yun eh. Lagot tayo niyan. Di ba sabi mo gusto mo maraming anak? Ang tirahin mo, baboy, para marami kang anak. Butakal ka man. Gaganong-ganong si kapre. Patap. Yes, marami na akong anak. Tapos yung ulo, puro baboy, ulo ng baboy, tapos yung katawan ng tao. Ano na yun? Tikbala. Ay, salamat po sa 8 viewers. Salamat po sa nakatambay dyan. At salamat at nagtambay. Si Grace napakatamad talaga na itong mag-dot-dot. Nakakainis itong tao. Hindi man lang mag-dot-dot. Ay, Rons. Thank you, Rons. Done na ako. What's sa'yo, Rons? Yun. Tawa ka pa dyan. Huwag siya. Tama naman sa'yo. Sangkay. Huwag siya. Hindi naman ang paramdam. Hanggang tawa lang. Nakikinig lang. Pero pag may sabihin kayong pangit, magko-comment yan. Ano ba yan? Umayos ka dyan. Sangkay ha? Isa. Ganyan lang yan. Sarap mo sa ako, Grace. Magdudutot yan pag ganyan. Pag nabanggit ang pangalan eh. Hi, Will. Shout out, Will. Kumusta ka yan? Magdudot-dutan si Grace. Ikaw talaga, Grace. Nagpapahalata ka masyado eh. Pilipina ka, day. Maging Pilipinang ano ko, magpalakipot ka ba? Magpakipot ka ba? Huwag mo basta-basta pahalata. Masyado kang, pahalata eh. Kanina, nandun kami kay Glory. Ano kasi mga ko to? Ganun. Sige lang, Sangkay. Tirahin mo lang ako sa live. Kala mo, wala ako dyan, ha? Wala ako, ha? Bullshit! Alam mo, pag nabully ka, chill lang. Huwag kang magpahalata. Hoy ka rin. Bullshit nga. Buti sumayaw ka kanina. Pero congrats, ha? Marunong ka pala sumayaw. Nagustuhan ko yung sayaw mo yung yung parang nagagaya mo si Bibo, yung sayaw niya. Hingal kalabaw nga lang. Totoo, sanayin mo sarili mo magsayaw-sayaw ka. Para pag malay mo, sakali na isa ka rin mapili ni Kuya Sani na maisali sa challenge ni Idol Jeff. Hindi natin alam. Basta pag nakikita kayo ng nasa grupo kayo, mag-ano yan. Papasok yan si Kuya Sani ng mga challenger. Papasok na sa challenge. Pinanood mo. Si Kuya Sani ngayon tulog kasi pang umaga siya ng duty ngayon. Tulog ka na. Inaabot ako ng hiya. Ganun, normal yun. May hiya ka, nasa bahay ka lang. Ako nga, nasa palengke. Hindi naman ako nahiya, kinapalang ko lang. Kasi basta ang isipin mo lang lagi, na hindi mo naman sila inaapakan yung pagkatao nila. Kahit tawanan ka nila, kahit sa comment lang tayo, tawanan mo lang din. Lalo na pag may natuwa. Kung may Gcash lang nga yung kanina kung nandun lang sa palengke. Paliparan sana kita ng palakpak. Hoy, Project 89, shoutout. Kumusta Project? Di ka nag-live? Guys, alam nyo ba? Isang kimbot lang, Grace, agad kanina. Oo nga, Tatay Robin. Tatay Robin nga, sumasayaw-sayaw pa nga nun. Wala lang kasing kasali si Tatay Robin sa challenge niya. Wala lang kasing kasama siya sa live si Tatay Robin. Kaya
medyo nahiya si Tatay Robin. Pero kung may kasama yon, lalabas yung ano ni Tatay Robin. Energetic. Kanina nag-live ka ba? By the way, guys, sino ba hindi ko pa na-play? Ito pala si Project. Project, play na lang kita. Kasi parang ikaw hindi ko pa na-play. Plus 1 ako sa'yo, Project 89. Thank you so much, my makapasyal sana dyan. Ang Team Boom. So kayo sa December, ito sa akin. Project na harang ako. Sasahod ba kayo Project 89 sa December? Si Tatay Robin sasahod do sa December eh. Isang kimbot. Ano? Hey Grace. Lapit lang. Oo nga, sana magkita-kita tayo. Kasi, ha? Oo, mamaya. Pabuting mga 2 hours. Ano na lang mga 46 na to. 1 hour and 46 minutes. Kunti na lang. Ano na lang. 30 minutes. Gusto ko mag-alaga ng hayop po. Bullshit na to. Mag-alaga ka ng yung talagang palaban. Yung talagang papalagang ka ng cobra. Yan. Yan, alagaan mo talaga para may challenge. Hayop yun, di ba? Cobra. Gaganong-ganon yung kapre. May work na ba ngayong kapre? Gusto ko, tiyanak. Tiyanak. Oo, kasi kapre ka naman. Mag-alaga nga ng tiyanak. Tama lang yun. Sasahod ako, $140. Wow! Tanggal pa ng tax. Ni Whitey abot at bangko. Congratulations, Tatay Robin. Dapat lang. May work ako. Umaga ba sa'yo dyan? Umaga sa inyo dyan sa Europe? $100,000 o $100. $140. Umaga dyan sa inyo, Kapri? Sana all may sweldo. Oo nga eh. May pamburger si Tatay Robin. Hapon na. Alas 4. Mag-alasing ko na pala sa inyo. Dito mapadaling araw na. Kasi mag-11 na dito eh. Yun. Nasing binila. Saan? Kabila? Ay, 6 viewers at 8. Tinagilid ko na nga. Maraming salamat guys ha. Abot lang tayo ng 2 hours ha. 12 minutes na lang po. Mag-end down tayo. Salamat po sa mga nagtiyaga at nagtambay. Lalo na kay Kapre na napakasipag na magtambay sa amin. Buti nakakapag cellphone ka dyan Kapre sa ako, sweldo ko last month 350k. Aray ko. Wala pa kami Kapre sa na yan. Wala pa kami sa 1/4 yung, baka yung 1/4 na yun, hatiin pa. Ako ang boss. Ikaw ba yung boss? Totoo? Totoo, Kapre, ikaw yung boss? Di boss. Shoutout sa'yo, boss. Kumusta ka na? Ikaw pala yung boss? Hindi ka na nagla-live, Kapre.
Project, salamat ah. Uy, okay na nga yung ano dyan. Siyempre, kaya haya. Amiga. Amiga, nasa likod ng pabango mo. Kaya nagla-live. Nagla-live ka ba? Di mo kita nakikita nagla-live. Ano bang ang gamit mong ano, yung channel mo ang gamit mo, yung acoustic? Muni na ang acoustic cover ko kaso tamad ako mag-sit up. Oh, muni na. Congrats. I-sit up mo na para mayroon ka namang ano, dollars. Tapos yung masasahurin mo nun, alam mo na, gagawin mo ron. Unang sahod, mabigay mo na agad sa akin. Di joke lang. Joke lang ka, pre. Pero lang, makasabi mo mukha akong pera. Ah. Pero lang ah. Muni na yung acoustic cover ko kaso tamad ako. Visit. Nag-ano na naman yung wifi namin, nagbubuangan na naman ah. Kapitbahay ni tunay na buhay si Europe yan. Sa Europa. Kapitbahay ba? Oo, sa Europa rin yun si tunay na buhay eh. Nag-sponsor sa amin nila Tatay Robin ng cake. Pamigay ko sa inyo. Oy, yan ang gusto ko sa yung marinig, kapre. Ano, Project 89, nandito ako sa iyo, naka-watching ako sa iyo. Halos nang pumasok sa akin ay na-watch ko po ang kanilang mga video. May live yata si Sagato ngayon. I-sit up mo na kapre yung ano mo, yung ang hirap kasi hanapin ng ano mo. Maraming kapangalan. Ang galing mo talaga, ang taba talaga ng utak mo. Yung kapre, pag yan yung kapre, search mo yung kapre, ang daming lalabas na kapre. Tapos yung tiyanak, ang dami. Yung acoustic cover, ang dami din na nagsisilabasan. I-scroll mo nang i-scroll, nandun lang pala sa baba, punyemas. Oo, alam namin na taga-Canada ka. Pero taga-Canada ako. Nagwo-work lang ako sa Europe. Kalahin mo na dayo ka dyan, ano? Yun sa Canada, ano ba nga trabaho mo nun? Ganon din. Ikaw rin yung boss. Si Sangkay Matthew, di ba kilala mo? Matthew, ay nagwo-work din si Matthew. Galingan ni Sangkay Matthew eh. Ang sipag. Na nagkikwento rin siya na nung nakaraan niyang live. Ang laki daw ng sahod niya ron. At ang laki lang ng bawas ng tax. Ang maganda lang daw sa kanya, dun sa work niya, ay wala siyang binabayarang bahay. Ay, kasi nga, ay sarili niyang bahay. Kaya yung sahod niya buo. Ang bawas lang, tax lang. At sa mga ano naman, sa mga gastusin sa bahay, ay yung asawa niya. Kaya, lalong lumayaman si Sangkay Matthew kasi napakabait na tao. Ganon din. Ganon din. Boss din pala. Taga-utos. Ay, kaya palang sarap ng buhay mo. Pero sa totoo lang, napapagalitan mo yung mga tao mo, kapre. Kung sakaling may mali man sila nagawa, ay napapagalitan mo. Oo, mabait yun si Mami. Sobra, sa kapre, sobrang bait na. Ilang beses na ako tinulungan na. At yun ang pinakamalaking nagpalipad sa, maliban si Will. Si Will at si Matthew, anong malaki ang pinalipad sa akin. Kaya umabot yung aking revenue ay nasa $670. Yang si Mami ay na almost kulang-kulang 400 yata or 300. As si Will, mga nasa 200 yata yon. Tapos, mayroon pa yung, kaya, ano pa namin, halos kamag-anakan pa namin, malapit sa apelido ko na Silvano, ay si Sir Jaime Vera, taga Waray-Waray, dun sa, malapit lang din sa yung Silvano apelido kasi ko, Silvano sa side ng mama ko. Ngayon, yung side niya daw ay Silvano, parang kamag-anak pa. Tulog na. Siyempre, ako din, ako di ako makapagpalipay dahil account ko nasa
Canada registered. Oo nga, sangkay, oo nga, kapre. Alam mo, kapre, kung ano lang yung kapre, kung nandito ka lang sa Canada nun, alam ko, di ka madamot na tao at magpapalipad ka talaga nun. Totoo lang. Kung nandito ka lang sa Canada nun, sabi ko, kung nasa Canada na lang si kapre, marami talagang palipad ang matatanggap ko. Pero ganun pa naman ay yung suporta mo naman ay malaking bagay na po sa amin. Siyempre. Kasi yung suporta mo sa amin ay yung dati naman nung baguhan lang ako nung unang sahod ko dahil ikaw yung nagpasahod nun eh. Ikaw yung dahilan nun na nakasahod ako, first sahod ko nung December yata yun, ano? December ba yun? December ba yun, Main? Unang sahod ko, no? Oo nga, December. December yata yung unang sahod ko. Ikaw yung naging daan na makada ko. Nagtulungan kayo si Ma'am Malu, si Biyay yan. Si Biyay nagpalipad din sa akin, si Biyay nun. Eh, ikaw yung pinakamalaki. Kasi, nasa nasa cellphone ko dito ata yun. Na-screenshot ko yung mga palipad mo nun sa akin. Kaya thank you so much sa first sahod ko nun. Thank you, Kapri. Wala akong Euro account eh. Okay lang yung Kapri. Gusto kong magpalipad ngayon pero di pwede. Ako din ang nagpasahod kay Akari. Oo nga. Tanda ko yun, Kapri, kasi mula nung pumasok ako kay B-Boy, tapos pinag-live ako ni B-Boy. Sabi ni B-Boy, Kapri, punta natin si Mark Joe Waray TV sa kanyang live. Unang natin, nahiya pa nga ako nun, siyempre. Unang palipad mo, malaki atang pinalipad mo nun, nasa $20 yata yun. Something, no? $10. Naluha-luha ko nun, siyempre, first time ko makatanggap ng ganong palipad eh. Kasi ang nararanasan ko lang palipad nun, hindi dollars eh. Ano lang, Philippine peso lang yung palipad, mga 25, 50, 125, yung ganon. Pero yung pinaliparan mo ako nun ng $20 or $10, mga ganon, something. Ay, tuwan-tuwa ako ba? Grabe, sabi ko, grabe, ganito palang feeling pag nakakatanggap ka ng palipad ng ganon. Kaya, thank you so much, Kapre, sa first sahod ko nun. Ikaw yung daan at si Ma'am Malu Parts at si Biyay. At yan, si B-Boy TV. Lalo na si B-Boy Sangkay. Si Sangkay B-Boy ang nagpuno nun. Si B-Boy TV kasi nasa 1,000 pa more ata yung kulang ko nun. Tinanong niya ako, Sangkay, magkano na ang kulang ng $? Sabi ko, ay nasa lang yata, 1,000. Pinunuan ni B-Boy, nagpa-Gcash talaga siya, tapos pinalipad niya sa ko nun, 2,500. Kaya, naka-first sahod ako nun. Unang sahod ko nun, ginawa namin, namin, outing ubos. First sahod siyempre. Enjoy mo yung sahod mo nun. Ayos yun. Oo nga Kapre. Pinasahod ko na rin si Super Yaya. Oo nga po. Super Yaya, pinasahod mo rin. Ang galing Ayos yun. Oo nga, Kapre, nung unang sahod ko talaga nag-outing kami, talagang inubos ko Ubos Kaya saya kami. Masaya naman. Ganun talagang ganun talagang buhay. Kaya ngayon nung medyo na sumasahod-sahod na ako dahil sa tulong ng ating mga kaibigan diyan, sila Will at si Matthew. Nagpapalipad sa atin kay Jaime Vera, nagpapalipad pa rin sa atin kahit papaano, kahit hindi na tayo kasali sa challenge ay nagpapalipad pa rin. Magkano na revenue mo ngayon? Tapos na, nag-cut off na revenue, umabot din ang revenue ko ngayon. Yung ngayon, wala pa, 0-0. Ngayon parang nag-cut off na kahapon ng 2. Ngayon 0-0, wala akong revenue ngayon. Asa lang tayo sa ads at sa Yeah. Pero ngayong December may sasahurin ako panlutsubena namin. Nakaipon ako ng $200. Ito. 212 something yata dahil sa palipad nilang ni Willie Toit at ni Sir Jaime Vera. Pakita ko sa inyo. Yan.
Yan ang sasahurin ko. Pang December. Ngayon, ayan, mayroon palang points. 0.5 o 0.15. Masaya ako kasi talagang ngayon ko lang naranasan makasahod ng sunod-sunod buwan-buwan dahil sa tulong ng mga ating mga kaibigan. That's good. Yeah. That's good talaga. Sana all. Oo, project. Talagang ano lang, naging salamat lang lagi ako kay Lord. Siyempre, lahat naman ng bagay natin ginagawa ay si Lord ang nagiging daan. Salamat tayo sa mga taong na nagpapakulay sa ating mga live. Siyempre, hindi naman natin pwedeng sabihin sa views tayo umaasa ng revenue. Sa ads lang tayo talaga umaasa kaya tayo nagkakaroon ng points. May tax mo. Magkano ang tax mo? Mababa lang ang tax mo. 10%. Dan like po. Ay, Divine. Shoutout sa mo, Divine. Thank you. Beredo. Ay, Beredo. Beredo, tama ba? Project, dan ako sa'yo. Watching ah. Ito naman si Divine ang next natin. Gusto ko magpalipad. Kaso saranggola lang. Bisit. Aray mo, saranggola. Wag yan. Baka sumabit pa yan. Maputol, sayang. Hindi makarating sa akin yan. Ma'am Divine, plus 1 ako sa'yo. Divine Cooking Vlog, thank you so much for your visiting. Hindi to ang main ko, nakadikit na ang main ko sa'yo. Watching ako sa'yo sa magluto tayo ng galunggong na paksiw. Yan, white talong. Ayan. Hindi mo makita. 41 likes. Tama po kuya. Oo. Kasi lahat ng bagay na binibigay sa atin ay galing kay Lord yan. Isang instrumento lang yung mga tao na andyan nasa likod natin. Siyempre, hindi naman natin hiningi yan, kusa nilang binigay. Pag talagang kusa mong binigay yung bagay na ganyan, ay mas more ang blessing ang darating sa iyo. Kaya ako, ngayon talaga, nagkuripot ako kalabiboy, magbigay ng magpalipad kay Grace sa mga kasi talagang meron akong may goal talaga ako. Kaya hindi niyo masasabi na bakit si Mark. Sabi ko kasi baka yung iba diyan ang sasamaan, hindi naman sumasama ang loob. Baka sabihin nila kuripot ako. Talagang ginamit ko lang yung wisely lang. Yung sahod natin ngayon nung kasali ako sa challenge ay ginagamit ko lang sa tamang paraan para mag-grow para mas hindi naman siya ganong lumaki para may magamit lang po ako ngayong December. Talagang itong December po kasi ngayon ay kailangan talagang may sarili kang hawak na pera na pangpuhunan para hindi ka na manghiram ng malaki. Kasi last year kasi mga kawaray, nanghiram ako ng 100,000. Kapre, andyan ka pa? Mawala ka na, nakatulog ka na, kadadaldal ko. Last year kasi mga kawaray, kwento ko lang to sa inyo. Hindi, ito totoo to at itong buhay to, hindi ako nagsisinungaling. Hindi ako magsisinungaling sa inyo. Kasi nandito tayo sa social media. Tama naman yun. Practical lang. O totoo yung Project 18. Nung sumahod ako, di talaga ako nagbigay kahit sa kapatid ko. Pero ngayon December, magbibigay ako. Ngayon, hindi talaga ako nagbigay. Kahit yung mga kaibigan ko rito sa bangkita na nagsasabi sa akin, Mark, sana yung pabigas mo. Sabi ko, di muna, gamitin ko muna sa pampuhunan. Kasi ito talaga yung challenge na yun talaga. Gustong gusto ko talaga yun. Doon ako makakuha talaga ng pampuhunan. Sure ball ako. Sabi ko. Pag natulungan ako, pag natulungan nga ako nila Will at ni Matthew, ay gagamitin ko. Kahit si Matthew, sinabihan ako ni Sangkay Matthew nun na, Sangkay Mark, pag sumahod ka, gamitin mo ng tama yung sahod mo. At wag ka munang unahin. Kahit si Capri niya na yan. Nag-advise din sa akin yan si Capri dati. Nung unang sahod ko noon.
sa YT. Sabi ni Capri sa akin, Mark, alam mo, imbis mamigay ka ng bigas, sabi ni Capri noon, nag-advise si Capri sa akin noon, nung unang sahod ko, imbis mamigay ka ng bigas, ang gawin mo, ipunin mo yan, gamitin mo sa pamilya mo. Ay, ang ginawa ko talaga, inubos namin. Ubos nga lang sa pag swimming namin noon. Pero una naman pamilya ko nung nakatikim ng sahod ko. Gusto ko gawin mo raccoon challenge. Anong raccoon challenge? Ano yun? Ano yung kapre? Totoo lang mga kore kasi yung talagang ngayong talaga lalo na ngayon December 22 at 'di ba sasahod kami December 22. Yung sasahurin ko na yun nung mga nasa 10,000 more pataas ay idadagdag ko rin yun sa sa darating yung December darating yung 28 hanggang 31 ay manghiraman ako, konti na lang ang kukunin ko. Kasi dati last year talaga mga koray, 100,000 ang hiniram ko noon na pera. Ang hirap, grabe sabi ko. Sabi nga ni Pe, ang laki ng hiniram natin tapos ang kinita lang natin more than 30 lang yata ang kinita namin. Pero labas na yung mga bayad ko binayaran ko sa nagtinda sa akin. Tapos yung inesti ko kasi ang ibig sabihin ng inutang ko ba ng 4 na araw tapos binalik ko yung pera na 50,000. Siyempre may tubo yun. Sabi ko, ang hirap. 100,000 ang dami kong kalakal. Grabe ang pagod ko noon. Grabe ang naging sakripisyo ko. Talagang puyat ako. Ang tulog ko halos 2 oras lang. Uuwi ako. Pagdating namin na namin yan, galing kami pamimili kasi nakakauwi kami noon. Mga 2, minsan 3 ng gabi na, madaling araw na nga talaga eh. Naluwas kami yan. 7, luwas kami yan. Tapos makakauwi kami yan. Minsan alas 2, alauna, alas 3, mga ganyang oras. Lalo ng kasagsagan nun. 28, 29, 30, 31 yan. Ang hirap. Puyat ako talaga. Kaya sabi ko nga, hindi ko talaga maasahan ng aking mga kaibigan sa live na. Ay, Shane! Shoutout! Shane Balboa, shoutout sa'yo. Kumusta? Kagayang ginagawa ni B-Boy sa channel na. Yung nagpapalit anyo. Kapre. Kaya mahirap mga kawaray kasi. Kaya salamat ako sa ating talaga na Idol Japper. Dahil nakakuha tayo ng ganitong dahil naman natin makukuha nito kung hindi dahil kay Idol Jeff sa challenge niya. Yeah, thank you Lord. At hindi ko makakalimutan tong na to. Sana itong hawak natin ay mag-grow at magkaroon ng magandang kita. Yeah, si Lord nang bahala. Paano ba yan guys? Kapre, Project 89 Shane, B-Boy, sa lahat po ng pumasok sa akin, mag-enda ako kapre. Anong oras na rin kasi? 11:18 na. Game over. Yes. Project 89, thank you so much ha. Salamat ng marami. Sana magkita-kita tayo at pagdating ni B-Boy. At sana magkasama-sama naman tayo kahit isang araw lang na ating banding para sa ating sa Team Boom. Hindi ka naman makasama kasi alam mo na may trabaho ka sa Christmas party, sayang. Chat na lang. Baka magbalak kami pumunta dyan. Pero magsisit ako ng araw na hindi ganun mabili ang ha? Punta kami. Kahit dyan na sa inyo. Bulacan ba yan? Bulacan? Si Project 89. Yung pinuntahan ni Kuya Elmer. Si Kuya Elmer, marunong naman dun eh. Kapre, nandiyan ka pa, mag-end na ako. Maraming salamat sa iyo, Kapre. Kapre.
Hi, Divine. Thank you so much, Divine. Nandito pa rin ako sa'yo, Divine, ha? Still watching pa rin ako sa'yo. Mag-end na ako. Anong oras na? 11 na. Sa may grotto. Malapit lang. Alam ko yan. Grotto. Yung sa may, simbahan. Grotto simbahan ba yun? Malapit kayo doon? Thank you po, kuya. Walang anuman. Oo. Alam ko yan. Alam ko yan dyan. Grotto simbahan. Sama ko si Pe. At para makapasyal din kami sa grotto. Lapit lang grotto, sabi ni Tatay Robin. O Tatay Robin, punta tayo pag pumunta si Big Boy. Bago natin makapunta, pagkatapos natin pumunta doon sa sa Christmas party. Ano yun eh, parang Martes. Sabado, Linggo. Tapos Lunes balik. Lunes punta tayo para isang anuhan na lang. Pwede Lunes agad punta tayo kay Project 89 kasi wala pa akong paninda noon. Para Lunes nandiyan ka sa December 15. Project. Well, Tatay Robin. Welcome, Project 89. Acoustic. Andiyan pa ba si Acoustic na wala naman ata. Mag-end na ako guys ha. Maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo. God bless. Sige, sa Lunes para sa inyo di ako papasok. Good night, good night. Sa yun ha? 15 ata, December 15. Pero mag-ano na lang kami, mag-PPM lang kami. Di pa sure nung kasi mamaya may si B-Boy. Kasi si B-Boy may plano rin kasi si Dairos nun magkita-kita sila eh. Mag-ano na lang kami mag-PPM sa'yo ha. Ay, naman messenger. Sige na, antok na ako. Matulog na tayo. Tulog na kayo guys ha. Mag-BPM na lang kami sa'yo, Project ha. Antok na tayo guys. Kapre, maraming salamat at sa lahat ng pumunta. Ma'am Divine, maraming salamat. Done watching ako sa inyo po. Lahat po kayo nang pumasok ay na-play naman natin ang inyong mga video. Ingat kayo lahat. God bless. Tay Robin, ingat po lagi. Kasama ka ba Tay Robin sa B-Boy? Ingat kayo doon sa Tagaytay pag sumama ka. Mag-vlog ka na mag-vlog para marami kang vlog. Para marami mong pang-upload. Bye-bye na guys. Love you all. Kapre, thank you so much. Ingat ka lagi dyan sa trabaho mo.